Ayan po sila. Ayan, nananahi po sila. Ayan. Ayan, yan po yung mga ginagawa po nila. Ayan. Sa lahat po ng nanonood, ayan. So, ganyan lang po siya kasimple manahe. Pero pag actual na po siya, medyo hirap na po yan. Ayan. Sila po yung mga manggagawa. Hindi lang po ako yung gumagawa rito, kundi tatlo po kami. Ayan. Makikita mo kung gaano po yung kasinsin. Ayan. Ayan. Yan pong ginagawa po na yan, tahi po yan paikot. Ano bang sapatos yan? Jordan? Hindi na malaman ko anong sapatos yan. Ayan. Tapos yung isa naman, nananayin ng sandals. Ayan. So, ayan. Sandals naman yan. Ayan. Ito yung mga nagawa na namin. Ayan, nagawa pala nila, hindi ako kasama. Ayan. Ito yung mga, yan. Mga tahi. Yun. Yun. Yan ang mga tahi ito. Yan po yung mga tahi po rito. Yan. Yan. Yan, kinukulayan po yan. Ayan o. Pinipinturan po yan. Para pag sa malayo na po yan. Ayan. Ito na po yung isang pinalitan po ng suelas. Yun. Yan po, may tahirin po yung ilalim po na yan. Isusum ko po siya. Yan. Yan. Dito lang po kami sa HN Nueva Ecija. Yan. Ito naman po yung mga i-restore. Ito po yung mga papalitan. Ito po na yan. Ito yung papalitan po natin dito. Yan. Ito naman po yan. Ito po yung nakalagay rito. Kung mapapansin nyo. Yan. Kung mapapansin nyo, ito po yan. Ito po yung nahawakan ko na yan. Yan. Ito na po siya. Yan. So kailangan tong itahin na paikot. Yan. Tatay po yan paikot. Tapos ito kailangan po itong palitan kasi natudurog po ito. Para po siyang munay. Yan. Ito po pala ay shoutout po sa kay Ma'am Joanne. Nanggaling pa po ito ng Marilao, Bulacan. So pang bike shoes na po ito. Kailang nasira. So pinadala po nito dito ni Ma'am. Galing po siya ng pina-GNT na lang po ito. Yan. Pina-GNT po ito para ipa-repair po sa amin. So ito, waiting po ito sa pa-deliver po. Pero ito po ay ginagawa ko po siya. Pero ipopost ko na lang po ito sa Darsyo Vlog para makita nyo. Ito naman po yung bagong pintura. Yan. Ito po bagong siya na po yan. Ito po yung bagong takong yan. Bagong takong po yan. Yan takong po yan. Extra po yan. Extra. Tawag po ng extra po. Yan. Ito naman. So papalitan naman po siya ng bagong suelas. Ayan. Bagong suelas naman po yan. So ito naman po yung pambabae na tinatahi po namin. Ayan. Yan. Yan. Ilapit ko po siya. Ito po yung tahi po na yan. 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 Ayan po. Yan. Kinukulayan po niya yan. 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 Kinukulayan po yan para yung pinakasinulid niya. Para hindi siya masyadong mapapansin. So ginawa po namin puti siya kasi may makasamang puti po kasi yan. Ayan.
Diba? May kasama puti kasi yan, kaya ginawa po namin puti yung sinunod po na yan. Kaya ngayon pinapintura pa. Ay, yung pintura po na hindi naman basa-basa na tatanggal po yan kasi coloring po yan. Pero pag yan ay dressing, matutuklap yan. Pagka isang ulan lang yan. Pag dressing po na color po ilalagay po dyan, tanggal po yan. Pero pagka yan po ay coloring, yan, medyo matagal-tagal po yan. Yan nga pala si Nanong galing ng Bicol. Ayan, yan naman ay si Macho. Ayun, yung isa. Ito po yung pagtatayo po ng sandals. Yan. Yung pagtatayo po ng sandals ay hindi po yan kailan huminga. Ayan. Kasi huminga, lumiliko-liko. Yan. Yan. Pangalan po niya Macho ay Randy pala. Randy na lang. Mas maganda. O, diba? Kasi once na huminga po yan, kung saan pupunta yung tahi na yan. Yan, ito mga tapos na to. Ito naman ay ginawa po yung zipper po nito. Ayan. Zipper po yan, bagong zipper na po yan. Ayan. Yan. Ito po yung mga sandals. Ayan. Ito po yung shop. Yan. Sobrang makalat kasi po sa dami pong mga ginagawa. Kaya mga bag, ito po mga bag, gawa-gawain po yan. Ayan, may mga sapatos. So nagkalat ang mga gawain po rito. Ito yung bagong shine. Yan. Ito na po yung bagong shine. Yan. So ito po yung shop. Ito po yung mga belt. Ayan, mga belt po yan. Mga genuine leather po yan. Ayan. Genuine leather. Ito po yung shop. Yan. Mga nais mo magpagawa, dito lang po kami sa HN Nueva Ecija po. Pwede nyo pa padala po sa GNT para mas ma-clarify ko po kung ano po nga dapat gagawin. Ayan po. Description. Ayan. Ayan. Palit zipper, palit handle, palit lining, palit snap remache, restoration bag, palit buckles, palit remache. Yung buckles po na yan, medyo mali yung spelling. Pasensya na po. Okay, thank you very much.